Hello! In today's video, ituturuan ko kayo kung paano mag-divide ng fractions. So simulan natin dito sa example number 1, 2 over 3 divided by 4 over 3. So simple lang ang gagawin natin. All we have to do is to cross multiply. So i-multiply natin itong 2 times 3. So yun yung magiging sagot dito sa ibabaw. So 2 times 3 is equal to 6 over. And then itong ilalim ng una, multiply sa itaas ng pangalawa. So 3 times 4, ang sagot ay 12. Dito natin ilalagay sa denominator. So ang nakuha nating sagot using cross multiplication ay 6 over 12. Now since this is fraction, kapag may lowest term pa, ilo-lowest term pa natin. At ang 6 over 12 ay mayroon pang lowest term. So iisip tayo ng number na pwedeng i-divide sa 6 at sa 12. So pwedeng i-divide yung 2, pwedeng i-divide yung 3, at pwede ring i-divide yung 6. So since 6 yung pinakamalaki, 6 na yung gamitin natin. So mag-divide tayo ng 6 sa taas at sa baba. So 6 divided by 6 is equal to 1 over 12 divided by 6 is equal to 2. So ang nakuha nating sagot ay 1 over 2 or 1 half. Another example, 1 over 4 divided by 3 over 4. So again, ang gagawin lang natin ay cross multiplication. So unahin natin itong 1 times 4. So 1 times 4 is equal to 4. So lagay natin sa numerator over. Ito namang dalawa. So 4 times 3, the answer is 12. So yung 12 ay lagay natin sa denominator. So ang nakuha nating sagot ay 4 over 12. So dahil ang 4 over 12 ay pwede pang i-lowest term, so ilo-lowest term pa natin yan. So ang pwedeng i-divide na number kay 4 at 12 ay 2 saka 4. So since 4 yung pinakamalaking number, 4 na yung gamitin natin. So mag-divide tayo ng 4 sa taas at sa baba. So simulan natin sa taas. 4 divided by 4 is equal to 1 over 12 divided by 4 is equal to 3. So nakuha nating sagot ay 1 over 3. Punta naman tayo dito sa ating third example. So 4 over 5 divided by 4 over 3. So kagaya nung ginawa natin kanina, cross multiply lang yan. So let's multiply 4 times 3. The answer is 12 over. Ngayon naman itong 5 times 4. The answer is 20. Now i-lowest term natin ang 12 over 20. So ang number na pwedeng i-divide kay 12 at 20 ay 2 at saka 4. So dahil 4 yung malaki, 4 na yung gamitin natin. So mag-divide tayo ng 4 sa taas at sa baba. So unahin natin yung taas. 12 divided by 4 is equal to 3 over 20 divided by 4 is equal to 5. So ang nakuha nating sagot ay 3 over 5. Now let's have our last example. 5 over 8 divided by 3 over 2. So cross multiply lang. Unahin lang natin itong 5 times 2. The answer is 10 over 8 times 3. The answer is 24. So 10 over 24, i-lowest term lang natin. So divide natin yung taas at baba sa 2. So 10 divided by 2 is equal to 5 over 24 divided by 2 is equal to 12. So the answer is 5 over 12. So ganyan lang kasimple mag-divide ng fractions. Ang kailangan lang natin gawin ay i-cross multiply. At kung pwede pang i-lowest term ay ilo-lowest term lang natin. So dahil alam nyo na kung paano mag-divide ng fractions, pwede nyo itry sagutan itong numbers 1 to 5, division of fractions. So i-pause nyo lang muna yung video, sagutan ninyo, and after ninyo sagutan, punta lang kayo sa video description dahil ilalagay ko doon yung sagot dito sa mga questions na ito. So yun lang, sana ay nakatulong sa inyo kahit papaano itong simpleng tutorial na ito. So kung nagustuhan mo yung video, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe ka na rin para ma-update ka pa sa mga bago nating release na video. Yun lang, maraming salamat.